may isa-share ako sa inyo na apps. So, papunta muna tayo ng Play Store. Alam kong magugustuhan to ng mga kids nyo. Kasi nakaka-aliw siya, nakaka-enjoy siyang panoorin. So, isearch lang natin ang 4D Animals or Animal 4D. Ayan, so ayan. Lumabas na tong Animal 4D. So, ito na mismo yun. Ito na mismo yung ating ida-download. So, install lang natin. Ayan. So, wait lang natin yan na matapos. Ayan. So, ayan guys. Na-download na natin. Tapos na, open na natin. Ayan. Ayan. So, allow nyo lang yan. Ayan. Allow ulit. So, ayan. I-okay nyo lang to guys. Pindutin lang natin yung okay. Then, i-turn off natin yung wifi or data natin. Ayan. Tapos, wait lang natin yung yellow na yan. Mapuno. Wait natin mapuno. Ayan, yan. So, ito, click lang natin tong X. Ayan. So, ito na yung camera ng 4D, Animal 4D. Ito yung gagamitin natin na pang view dun sa pictures na ida-download natin or isa-search sa Google. So, guys, ito na. Try na natin. Queen bee. Monkey. Monkey. Uriel. Horse. Cow. Snake. Dog. Dog. Elephant. Frog. Giraffe. Iguana. Kangaroo. Lion. Monkey. Narwhal. Octopus. Queen bee. Rabbit. Pig.
turtle, Uriel, vulture, whale, X-ray fish, yak, zebra, ant,